Tama ba pinagsasabi ko? Paano ba to? Okay ng pimple ko. Ay dahil kitang-kita ko. Ilong. Hey everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm gonna share my contour routine. Papakita ko sa inyo paano mapapayat ang cheekbones, mapapayat ang mukha, makita ang jawline kahit papano, and especially sa nose contour. Before tayo mag-proceed sa tutorial, pag-contour, let's break down muna kung ano yung difference ng contour at bronzer. So sa contour, mas precise yung shadow. So kumbaga, pag naglalagay ka ng contour sa certain areas, ine-enhance mo yung shadow like sa cheekbones, yung halos ng cheeks, sa jaw, sa temples, para lumiit yung noo, sa nose para mas tumangos, samantalang sa bronzer naman, binibigyan niya lang ng warmth yung face mo. Sa bronzer, usually, you're just making your face more natural. So, simulan na natin. So, ginawa ko na kanina yung base ko. Foundation, powder, and my brows. So, for contour, gagamitin ko tong Bobbie Cosmetics Gleam Squad Contour and Strobe, and this darkest shade. Charot, ito lang pala. Yeah, ito. Usually, pag nagko-contour ako, sinisimulan ko dito, pababa. So, circular motion, pababa. First, especially sa mga beginner, para makita nyo yung halos ng cheeks nyo, gumawa kayo ng facial expression like this. So, kung saan yung halos o yung lubog ng cheeks nyo, doon nyo lalagay yung contour. Like this. Okay ng pimple ko. Minsan may excess product yung brush, ni-extend ko siya hanggang sa forehead or outer corners ng forehead. I don't know. So, studio. Kita ba yung difference? And then, the other side naman. After na forehead and the cheeks, next kong kino-contour ay yung jaw para kahit papaano mawala ang ating double chin. So, circular motion ulit. Nag-i-start ako sa ilalim ng tenga sa dulo ng jaw. So, again, para sa mga beginners, gawa lang kayo ng expression na gusto nyo lagyan ng contour. So, sa jaw, ganito. Ayan. Kita naman kahit papaano yung jaw. Meron ba akong jaw? Double chin. And on the other side. Isa pang trick para magmukhang, especially sa mga bilugan ng face, para magmukhang pahaba yung mukha nyo. Pag nagko-contour kayo, imbes na, anong degrees ba to? 180? Kung ako anong degrees. Basta imbes na paslant ng konti, medyo ibaba ng konti. Para yung shadow is pababa. I don't know kung may sense ba yun. Pero yun lang ang napapansin ko. Minsan, pag pababa yung contour ko, feeling ko mahaba din yung face ko. And isa pa, para magmukhang haba ang face, yung contour nyo sa jaw, imbes na hanggang dito lang, i-extend nyo hanggang dito. Dito sa may dito. Hindi ko alam tawag dito, okay? Basta yun. Pag ganyan, extend nyo pa ganun. Gets nyo na. Basta yun. Kumbaga, para lang kayo nagsusulat or nagdo-drawing ng malaking number 3. So, start dito, and then pa ganon,
diba? Number 3. This is my favorite part ng contour, yung nose contour. Ay, pa pala na chika. I use flat angled brush. Kita ba? Angled brush, fluffy angled brush. But, sa makeup naman is walang rules. So, kahit anong brush, bahala kayo. Basta, yung perfect lang dito sa nilalagyan nyo. Wala nga namang big fluffy brush ang gamitin nyo. Oh, hindi na buong mukha na yun eh. So, ayun. Basta, kahit anong brush, basta, sakto sa position ng lalagyan. Wala namang rules sa makeup. So, ito na. Ang favorite part ko sa contour routine is nose contour. So, for nose contour, I will use this flat angled brush. Pero hindi naman siya super nipis na flat na flat. Pagka-fluffy rin naman siya. Pero pwede rin naman kayong gumamit ng flat na blending brush. Yung ganyan. Pero ito ang nakasanayan ko para mas precise, para mas tsugog ang ating nose line. Same contour product. So, I usually start dito sa may bridge na malapit sa inner corners ng mata. Pababa. Pagdating dito sa dulo, soft-handed na lang kayo para hindi na harsh yung gina-tsaka. Tignan mo muna kung harsh pa siya dahil i-blend pa natin siya mamaya. Etong technique ko pala sa nose contour, feeling ko mas dali itong gawin sa mga may bridge yung ilong. Kasi flat angled brush yung gamit ko, so di ako nahihirapan na i-apply yung product dahil dire-diretso lang siya. Sa mga wala namang bridge, pwede din gamitin tong angled blending brush. Isa pang trick para sa madaling nose contour is yung brush na ginamit na sa pag-contour kanina ng face, ganun nyo rin sa ibabaw ng ilong nyo. And then, carve out nyo na lang using powder or loose powder mamaya. So, eto na. Tuloy na natin. And yung malapit dito sa inner corners, connect lang natin siya sa dulo ng ating brows. And blend that in. After ng bridge, nilalagyan ko din yung gilid ng ilong. Ano bang tawag dito? Feeling ko, mas napapatangos niya yung ilong and napapaliit niya itong parang palikpik ba tawag dito. Basta itong gilid ng nose. Kahit hindi naman kalakihan tong, hindi naman bukang-buka yung ilong ko. Try nyo, sis. Swear. Kung binibigyan nyo ng shadow yung ilong, para mas mukhang lubog yung gilid and para mas umangat itong gitna. Ganyan. So, ganyan lang kasimple ang nose contour. Sinisimulan ko sa bridge, pababa, then the other side, and then una kong i-blend itong sa malapit sa inner corners at i-connect ko sa dulo ng brows, and then i-blend ko yung buong bridge. Itong gilid ng nose. And isa pang kinokontour ko, minsan, itong ilalim ng lips. Para mas pouty. So, ganun lang ang contour. But, hindi pa tayo tapos. So, tapos na tayo maglagay ng contour product. Ang next naman gagawin natin is carving out or lilinisin or ipe-precise or para mas tsugog ang ating contour. Ika-carve natin siya using loose powder. And I'm using this Nichido final powder in Ivory Glow. Favorite ni Aunt Lutz to.
Pero creamy glow siya. Bukod sa loose powder, pwede rin kayong gumamit ng ordinary face powder. But this time, since konting carb na lang naman ang gagawin ko, I will use loose powder. So, ganyan lang. Pabutin na dito sa may nose contour. Yung placement ng paglagay na ng concealer kanina. Ganon. Ito naman sa jaw. And yung forehead. So usually, pag nagbe-bake ako, ganito ginagawa ko. After nito, gagawin ko ng eyes ko, kilay, something like that. And saka ko siya i-blend out. Hayaan nyo na siguro mga 2 minutes, 3 minutes. Para lang kayo nag-iinit ng pandesal. Ganun. Wait lang natin, 2 minutes. Two very boring minutes later. So yun, okay na siguro yun. Brush off the excess. So, tingnan nyo yung difference nung walang contour and ng meron. Diba? So, ganun lang kasimple. Gagawin ko muna yung eyes ko off camera and I'll be right back. Okay na yung mic. Eyes are done. Umarte ka, Barbie. Barbie ang eyeshadow. Tapos na rin ako sa lips and konting blush and highlight. So, for the last part, para mas bongga o mas tsugog na tsugog ang ating nose contour, syempre, wag kakalimutan ang highlight sa ilong. So for highlighter, I will use this Morphe High Impact Highlighter in the shade Spark. So ako, pag nag-highlight ako ng ilong, dito lang talaga sa tip ng nose. Dahil pagka buong ilong, parang ang sagwa na tingnan. Umarte ka. Konti lang yun, day. And, nilalagyan ko rin to, pero dito, hindi siya totally bridge. Sa gitna ng forehead at saka bridge ng ilong. Eh, konting-konti lang din. Pawis effect. Grabe, mama. Yun lang. Tips na. Sana na-explain ko ng maayos para na rin sa mga beginners. And that's it. Thank you guys so much for watching. Don't forget to give this video a thumbs up. And please subscribe. And see you on the next video. Bye!